Hay mga idol, kain tayo mga idol. Ito na mga idol. Ang ulam natin, inihaw na isda, inihaw na pusit, at may kinilaw at tinula. Ito mga idol, kain tayo mga idol. Ito mga idol, sariwang-sariwa ito mga idol. Sausaw natin sa kinilaw. Grabe init. Ito, kinilaw. Sarap ng kinilaw mga idol kasi amag. Tinula Ito ang paborito ko sa tinula. Butob. Sariwang-sariwa ito mga idol. Butob. Galing to sa bagsakan kanina. Ito, pusit. Grabe. Masarap ang sariwa mga idol kasi matigas. Ito, kinilaw.
Init. Hmm. Ah. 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 Grabe ang hang. Ayan lang, mga idol. Maraming salamat. Ingat kayo palagi.